dahil tapos na akong magluto. Ang gagawin natin ngayon ay magtatanim tayo ng halaman. Meron akong halaman doon eh. Gagawin ko yung kamuti ko pa itanim ko. Okay. Nagbili yung asawa ko ng lupa kahapon. Nag-order ako sa Amazon. So sabi ko, kailangan ko ng lupa kasi tatanim ko dun sa aking kamuti. Kasi meron akong kamuti dun. So beef curry lang yung niluto. Tsaka half day lang kasi ngayon sinek. So kailangan ko muna magluto. After niya, pag Friday, maaga talaga ako nagluluto. So, ito tayo sa aking lupa na binili. Kailangan natin to kasi kailangan ko umupo. Maingay na dun sa labas mo. Bigat yung nabili kong lupa. So, kailangan natin umupo at kukuha ako ngayon ng lupa. Pakita ko sa inyo paano matawid ko sa kamuti. Diskarte lang dyan. Kasi sayang yung kamuti ko. Kaya mabuhat doon sa labas. So my God, ano ko yung asawa ko. Ayan, ito yung isa sa mga dahilan kung bakit nagpabili talaga ako ng lupa sa asawa ko. Kasi nga ito hindi kasi ito mabubuhay dito eh. So kailangan ko talaga ng lupa. Tsaka meron ako itong mga oregano, naghalo-halo. Kailangan ko yan siyang ilipat. Kaya hindi yan siya makakalaki pa. Tingnan nyo naman ang aking aloe vera. Ang laki na. So, kaya nagpapili talaga ako ng lupa. Tsaka ang ingay dun sa labas kasi nga, yan yung ginagawang building nga. Ipakita ko sa inyo, wait lang. Ayan yung ginagawang building Sobrang ingay, di ba? Panoorin nyo na lang ako. Ito siya kay gagawin ko kung pataba. Ilaganto ko yan dito Yan. Ihahalo ko yan dito. Kung pataba yan Hindi kasi makaunod yung kamuti kung dyan ko lang hayaan yan dyan. So, ilipat na natin yan siya.
lang gawa ng paraan kasi dito walang nabubuhay dito na ano, mga gulay-gulay kung hindi mo gawa ng paraan. Itong lupa na to dito, matagal na to. Sayang kung hindi na magagamit. Kumuha lang ako ng konti dito sa bago kong binili. Tapos diligan ko naman ng tubig. Dito kasi lalagyan ko to ng sibuyas ako dun ba? So ayan yung aking sibuyas na kailangan kong ilipat. So ito na yung sibuyas na kailangan kong ilipat. Ayan. Ano lang naman sila kabuo ng 4. Ayan. So ayan na siya.